Dragon. Ayan, today is Sunday. Punta kami guys ng bayan dahil kami ay mamamalingki na naman ng aming paninda. Siyempre surut-surut ng mga Surut day. naman ng mga bata. Mag-play daw sa McDo. Ay, hindi na sa Robinson. Wala na si Robinson. Mauwi. Si Antiligaya busy sa bahay niya kasi nagpapagawa ng bintana. Excited na yung magkabintana eh. Tapos May bonus tindahan? bintana. Basta pupunta rin kami guys kay yung na-vlog namin nung nakaraan. May nagpahatid kasi ng tulong sa kanya. Bali, nasa ospital kasi ngayon. Siguro nung na-vlog namin siya after 3 days, sinugod siya sa ospital. Hanggang ngayon, hindi pa nakakalabas. Kasi kailangan niya daw kasi ng oxygen Opo. na reserba sa bahay nila para sakaling brown out, hindi siya makahinga, mayroon siyang oxygen na gagamitin. Thank you so much kay ma'am Ano ni po? from Newark, California. Thank you po, ma'am. Ganun pa talaga. Ganun pa talaga ang pronunciation. Kala ko New York yun. Tuwang-tuwa si JD sa mga humps. Kala niyo, roller coaster. Sorry. Bakit naging sorry ka? Samantalang siya niya natatakot. Maghihinga ako sa yan sa bahay, sa kamay. Makatayo. Ulan yan. Araw ay nagbebe kayo. Sorry. Nag-ihi. Bakit? Sorry na agad eh. Nag-sorry agad? Sorry, nakabulos yung isbo ko. Kahit doon sa sa crib niya, kaihika ko. Nakagano na naman yung upo niya. Sorry, Nagdala si JD ang ulo niyo. Ikat ko nga sa kung saan. Magtanong tayo sa Auntie Jean eh. Ay, chat ko kasi ko kung saan banda. Wala. Guys, hulaan niyo kung anong title ng pinakanta niya. Makahula daw may libreng galti kaya niya. Ligo-ligo ng mami, sabi niya. Ligo-ligo daw mami. Shower daw. Mawi. Singer pala eh. Patulit siya. Hindi ka na nakaalis. Ilisang episode mo na rin yung kanta mo. May palaro. Ikaw, anong talent mo? Talent ko naman sa JD. Planet. Yung planet ka din niya rin maintindihan ng cellphone niya. Ano ka? Babaw na. Hindi pa tapos? Wala na. Papikit-pikit
O, magbaw na. Oh, tapos na. Okay, bye-bye. Galing naman ni ate ang yan. Ano matapos? First stop, dito muna tayo sa palengke. Bibili tayo ng chicken breast. Pastel. Pastel. Walang katapusang pastel. Magandang si ate taba. Tataba. Luya yan. Magkano? 9 Wala daw sila. Parang ano sila pag pare-parehas siya. Hindi po kasi nagpapasok dito. Yan po ang bumili ko sa rati. Yan dito po. Kaya magkano atay? Hotel niya, biya kita ya. Magkano atay? Pag may balunga ko, 20. Ano yan? 1 kilo, te. Ang sarap ng ngipin na hindi sira. Ano, 20 times na hanggang ngayon. Pag pinabayaan mo ulo sa kanila. Worry yun. Barangay. Nabibili tayo guys ng gamit natin sa milk tea. Ilan yung ganito kayo? Apatin. At may bayaran pa tayo sa ate. Itong panay ganito. May ganito ba tayo? May isa, ay ano. Isa lang nandun. Dalawa? At yung ko ang ito? Tatlo. May isa pa kasi doon. Na. Yung matcha ang dagdagan niya. Ganun pa rin yun, yung apat ba isang ganyan? 110 po ang Wala kayong mga slim te? Slim cup? Aroy. Meron pa yun? Puno pa yun. Somay. Pearl je. Pearl tatlo. Tatlo tsaka 4 na pati, 5 siomay. Ay, Apat na pato. Ito yung bus na ginabili natin mura na. 3 ounce je, meron ka na? Wala sila dito. Yung barbecue. Bigyan po namin yun yung paper.
Barbecue powder. 24. Ulam burger tatlo. Apat ko. Yan ang pababe. Price, dalawa. Ang price po 105 na yan, yung ganaan. Ay, yung binili lang namin 95 na. Tumakas ko. Binili. Taas. Tsaka isang hotdog tayo yung malaki. Alin, yung red? Oh, yung big time. Yung regular lang po. Yun na yung 14 plus 2. Siomay. Siomay 5. Chicken na lang po. Sige. Ano pa po? Yung barbecue powder tayo meron. 138. May kutsara na? 110? 50 piraso? Wala. Wala ko kutsara dito. May hotdog ha. Isa lang. Isa lang mo. Kaya yung ano mo. Ito na pa. 5,893. 1,000 yan, Je. Tapos, ibayad natin yung mga yan, 200 yan. Ay, 1,000 yan. Tapos 500 yan, no? Yung may papel. 2,7. Ah, dagdagan. Ah. 3,193. May plastic, may kwan pa tayo doon, Je? Plastic? Wala na sila tayo, Nick. Ay, wala. Doon lang mamaya. Ilan niya yung rainbow? 8, 9, 10, 26, saka 17. 26 plus 7. 43. Ay, malayan ko yung yan. Hindi pala kasama to. Ay, Ito pa lang kami. 5,000 agad. Kimchi? 64 kilo. 2 kilo. Puro pizza bagyo ha. Mickey. Meron pa doon. Maca cheese. Bihon dito na? May bihon doon pa? Doon na sa ano? Sa Ilang maka? Meron pa tayo doon, di ba? Mga tatlo. Kalahating bihon nga, binasa per kilo. Tsaka 5... Magkano na yung 1.5 naman tayo? 50. 150 na? Magkano bilhin natin yung kanina? Doon tayo bilhin? 130. Ubigay sa atin, Sige, 130. wag po. Ano? dito, be? May par-cancel bigay niya sa atin. Magkano mismo, be? Yun lang po. Yung mga oyster doon na? Tsaka isang oyster tayo yung ano, isang galon. Dalawa. Tsaka suka. Yung, ano mga siomay niyo po? Pork. Kuha na daw ng patis. Tsaka patis po, isang galon din. Wala. 2 pork. Isang pork at saka isang chicken.
Ayun mga ka-dragon, mag-lunch muna tayo dito sa ano, McDo. Sobrang Tom Goods ng Farzan. Ano yan? Play-play ka na agad sa taas? Ano, diretso na tayo eh. Excited mag-play-play si Ate Popot. Ba't yan? Ayaw ma? Naiyak pa siya, naiyak pa. Gusto niya sa ano eh, sa Robinson. Ano mo si JD oh? Okay lang. Ano mo si Ading oh? Ang tapang ni Ading. Go JD! JD! Go JD! Oh! Sit down, sit down. Put your hands up. Up. Your hands Up! up. Up! Wow! Ikaw nga, Yang. Go! Kaya yan yan. You did that already before, remember? Tayo pa dalawa ay? Ha? Sit down. Yay! Up. Go! Ano mo si ating oh? Yeah. Ikaw nga. Ikaw nga, Yang. Go. Go sit down. Put your hands up. Up. There you go. Ayaw mo yan yan? Kain muna tayo mga ka-dragon. Gutom ng mga Farzan. Si Anya natakot mag-slide. Samantalang nakaraan na halos ayaw umalis. Unload, unload ng pinamili. Ha? Hindi ka nakakuha ng ano? Wala, kakapan. Maging defrost ko nga. Madala ko yung sa'yo. Ano yung sa'yo dito? Yung